Ilocano. Ket magkadwa na kami apo itilasod nga duwa nga oras tapno aji nga rod mangititiya liwliwa ka na kayo amin. At makakasama niyo po kami sa kapo ni Madam Tomyang and syempre ang dalawang angels ko. Ang original singer ng kantang Kusilapan Ka, the Angel Crystal Conception. Kasabit lang nga po ang original interpreter ng kantang Uncle Berting or Mang Berting ni Angel Alia Alberba. In behalf of DJ Clang, magkadwa tayo mit lang nga po iti mama ni Angel Alia, the singer of owner of Sonata Ti Away Band ni DJ Banji. At syempre, hindi makukumpleto ang grupong Rayaw ni Ilocano na awan apo iti dakilang Pinduters iti grupo, The Living Eddie Peregrina. Yes, ang nag-iisang DJ Marvin Agne. Kami apo, ket magkadwa na kami itilasod nga duwa nga oras itata. Arabi kaya naman, sulitin na po nating sumayaw, sulitin na nating mag-request. Libre lang po ang mag-request. Ayan, kung may mga requested songs po tayo, pumunta lang po tayo dito sa harapan. Isulat lang po natin sa malinis na papel. Wala pong bayad yan, and syempre wala din pong bayad ang sasayaw sa gitna. Nalagarot. Pag-urayan na po sa mga requested songs nyo. Yung mga naglilibot po dyan, na nakapaglibot na kako sana, pwede na po tayong pumunta dito at sasala tayo. Yes, at magbibigay po muna kami ng pang opening song. Balse for all. Sa lahat po ng mga gustong magbalse, mabalin tayo apo mapagtitingan. Balse, pulipol ngay sagsagot kanyayo, iti Rayaw ni Ilocano. My
Right on! Make me look down! Possibly po ngayon sagot ka niya Itiya. Rayaw ni Ilocano. Inuulit po namin. Welcome to Meraki Garden. Sa lahat po ng mga bagong dating. Sa lahat po ng mga naglilibot dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kami po ang grupong Rayaw ni Ilocano together with Madam Tonyang Angels. And syempre sa lahat po ng mga gustong mag-request ng kanilang mga paboritong kanta. Libre lang po ang pagre-request dito sa harap. Kasali na po yan sa entrance ng Meraki Garden. Kaya unlimited kung anong gusto nyong marinig na kanta, anong gusto nyong sayawin na kanta, pwede po tayo mag-request dito sa harapan. Ay, first requested daw. Kusilapan Ka. Ayan, nandito po yung original singer po ng Kusilapan Ka, si Angel Vanchi. Ay, Angel Crystal pala. Okay, para po sa nag-request ng kanta Kusilapan Ka.
And syempre sa nag-request po ng kanta. Inuulit po namin, libre lang po ang pagre-request ng mga kanta dito sa harap. Huwag po kayong mahihiya kung gusto nyo pong i-request yung Uncle Berting ni Angel Alia. Pwede daw, Uncle Berting na. Sayawin daw po natin ha. DJ Marvina. Okay, the original interpreter of the song, Uncle Berting. Sumala apo, iti mayat. Ayan, salain niyo ba ako sa edit international? Ayaw mo na-request, ayaw mo na ba?
Ayan, dito ka request nga Uncle Bertie. Okay, para po sa nag-request ng Dita Denam at 60 ka. Ito yung na po ang requested song nyo. Ayan, dito request nyo. Dita din lang. Ayan, mabalik nyo sa live na po. Dahil naman nung nagpampampanya dito. Ayan, dito kayo mag-relax. Meraki Garden. Ganda, awan nagpasulat, pinaramit ko bet amin ang pagragsakan. Yung anyat insubat mo, sinakamlain di puso, di mo inilala, napuno na ayaw ko. Galing-ganyan, ikaw tinalikudan, martir ang puso ng ikala. Aniya pong sel-selbina, masabit nga langit-langita. Awan at mo, ang nakapasulang yata. Awan nagbasula, ay naramit kumit amin ang pagragsakan. Yung anyat insubat mo, sinaktang laing ipuso, di mo pinilala, napuno maayat ko. Galing-ganyan,
kumit amin ang pagdaragsakan. Ngunit anyat insabad mo, sinatang laing di puso, di mo inilalang, tapos mo maayak ko. Kanya ikaw tinalikudan, bakit ang puso mo nangangikala? Aniya bang iser-ser kita, masakit nga lagi-langit ka. Awan ako, anak ang pasulang kita. Ayan, tayo nagkaroon request. Dito na namin. Pagbigyan tayo request iti may sa Facebook page viewers tayo iti Meraki Garden. Ayan. Facebook page iti Meraki. Save the Last Dance. Salain ti may apo. Salain niyo amin. Ayan, sumala ti mayat. Sumala kayo amin apo. Ura nga nag-request, mabalin nyo sa live dito nga kanta. Dance for all. With the God who gives you the arm, let him hold you tight. You can smile, every smile for a girl would like to treat your eyes in the pale moonlight. And don't forget who's taking you home, and the steps you're gonna take. So darling, save the life
Right out, me in your pride. You can dance, go and carry on till the night is gone and it's time to go. You see us, if you're all alone, will you take him home? You must let him know. And don't forget who's taking you home, and it's up to gotta be. So darling, save the last dance for me. And don't forget who's taking you home, and it's up to gotta be. So darling, save the last dance for me. So darling, save the last dance for me. Ayan, dapat i-request tayo nga cha-cha kano. Cha-cha number. Dagay may nga cha-cha. Como sabes que te quiero, no te rompes, como sabes que te adoro. Me encantas y más, es que te derecho, es delicado. Y un día te andas perdido y toma tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? Ayer es tiempo, no es perdido. Hoy es final, no está de fuego. No te das cuenta de que te pido. Hoy es final, no estás cansando. Te loco eres y me despido. Hoy yo para todo olvido. Así es mi corazón. Eso se descompone todo, todo. Tus rutas verdes, todo, todo. Te deja de cuerpo, todo, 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 todo. Tanto sonrisas, todo, todo. Pero si fuera todo, todo.
Okay, Mang Berting ka na ulit. Siguro di nag-request na tayo Uncle Berting. Awan dapat tatay. So, ulitin tayo ko dito DJ Uncle Berting. Ayan. Hello sa mga bagong dating. Welcome to Meraki Garden. Hello guys. Personal request na Uncle Bertie.
Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga nagbalse. Natamalikan na kayo man, apo iti may isang native song. Okay. Sa lahat po tayo dapat sumayaw para mas masaya. Ikanta kayo apo iti may isang native song. Sabi mga na Paul 1, Binungor. Nga kantahin kamo ni Angel Vanji. Ay, Angel Aliyah guys. Angel Aliyah. Sa native song, lahat po tayo sasayo ha. Mas magandang tignan sa video pag mas madami tayo. Go! Sabihin na po, 1, Binungo. Ayan, ito nga rin binunguran native song. At dami timay sa nga request ito yung taga, ay salain ka ng taga. Ayan, Kulalabat, Babylon. Ayan, salain ti taga Burgoskin. Burgoskin, uray, taga ano kayo man. Ayan, mabalin nyo. Nga salain ang... Mabalin nyo yung salain akin. Ayan, open ti dance floor tayo po. Salain ti Mayat, Babylon!
Hala, nabitinda. Ayan, madami may sa request. Pisla ka nga request ni taga Bacolod. Kinura yung nga nag-request, mabalin yung taga salain. Ayan, ang dami ng tao talaga. Talaga, dagi nagapungan nagkampanya. At dadaamin dito insan. Ito'y na nga agliw-liwa. Kaya katiban bannog da. Good luck sa mga tumatakbong kagawad at saka kapitan. Ganyan. Okay, para po sa nag-request ng Heartless. Dito na po yung inyong request ng song. Sabihin na number 1, Heartless.
sa bagong gabi. Ayan, mawalit na ako ang mga speaker. Nagkakaroon kayo ka-after ng guy. Pinatala namin ito may lahat. Merafi. It's gonna be a party tomorrow. Is it true again? Not around for more. Well, you can love me tonight if you want. But in the morning, make sure you're gone. I'm talking to you. Hot legs, you're wearing me out. Hot legs, you can scream and shout. Hot legs, are you still in the school? I love you, honey. Son of a person down. You promised on a planet. But what you don't understand, I'm a woman. I'm gonna finish like vitamin E. By the time you're finished with me, I'm talking to you. Unless you're just silent now. Unless scratching my back. Unless bring your mother too. I love you, honey. Ladies and gentlemen, DJ Marvin Alvarez. Imagine how the dawn is dead when you get back to the bed. 70 years old, it's like 64. You got the legs right up to your neck. You're making me up, kissing away. I'm talking to you. Hot legs, can you stay in your shoes? Hot legs, are you still in the school? Hot legs, making a fool. I love you, honey. Ayan, dito nga rin request nga po eh. Okay, bago po yung nag-request ng line dance, pagyantayuan pa lang po yung requested song dito yung si Siwit Ken Sirop sa Lamagi. Ulitin niya po, maganda gabi po sa mga bagong dating dito sa Merapi Garden. I-enjoy lang po natin yung gabi kasama ang Rayaw ni Ilocano together with Madam Tonyang Angels. Libre lang po ang pagre-request dito. Awan Apo, itibayad na. Oo, Awan Apo, tibayad na. Isusulitin tayo na po basta kaya nga tugtugin itibanda. Okay, para po sa nag-request ng Sisiwit. Oo, sumayaw po ang mga gustong sumayaw. Diniting na. Sisiwit. Punta na po tayo sa gitna. Ayan.
ikaw din sagot na nakitulog siwa maang-amaan siya. Salamat. Panse. Zero. Salamate. Zero salamat. Nagsampukan ayat ay pagbigasan. Nagbunga dilim na tupet riga. Awan man pa'y mauray ko maasip kanya. Ludilan ay tagalangay ng mabubuya. Manipot ba'y sikat ipin mga. Hinihilang mo di ka sa tinala. Sana pulong at talusin magbilang itimayo. Si Mang nagkagya ko siya kay lilipat mo. Alam, ikigit pa rin siya naglalaitin. Kahit inay at taluwag at karin. At sangsangin at may pupuso ko. Walang lagi ko nagiging. Kahit ayan ngayong kapilit. Nalipot kay idin sa katipin mga. Hinihilang magikat sa tinanda. Sa kapulog at talungin mabilang itimayo. Si Mang nagkagyan ko dakil sa buksin mo. Alam, digdigin pa rin siya naglalaitin. Kahit inay at taluwag at karin. At sangsangin na di puso ko, malalagay ko nagiging. Kahit inaalagit na sirap sa lamangin. Alam, digdigin mo na siyang naglalaitin. Kahit di kayo narang po sirap sa lamangin. Habang pang-aral na di puso ko, malalagay ko nagiging. Kahit inaalagit na sirap sa lamangin. Habang pang-aral na di puso ko, malalagay ko nagiging. Kahit inaalagit na sirap sa lamangin. Ayan, nagtapos ko yung requested song sa mga na Paul 1, Sirok Salamagi and Sisiwit. Para naman po sa nag-request ng Achy Breaky Heart, line dance daw, lahat daw tayo sasayaw. Oo. Tawagin natin si Angel Crystal para kantahin ng Achy Breaky Heart. Line dance po ito ha, so lahat ng mga gustong makisabay, pwede po tayo pumunta sa gitna. Okay, sabihin nga na Paul 1, Achy Breaky Heart. Hello, sino kayo nag-send ng 200? You can tell a bird never was for good. You can buy my books from where I'm gone. Or you can say a phrase that's part of full of faith. All I can check about me on the phone. You can tell her all, go back into the fall. You can tell my feet to hit the floor. Or you can tell your lips to tell my fingertails they want the bitter rich and need a war. Don't tell my heart about every working hard. I just don't understand. And if you tell my heart like a breaking heart, we might go over and give a spell. You can tell my
Oo, ayan, may requested song tayo dito. Excelsior, another instrumental. Balse. Sa lahat po ng mga gustong bumalse, magaling tayo apo at sala dito tingna. Okay, sabi mo na po 1, Excelsior. Namagaan. Nabutin na DJ Marvin. Kaya Chupa, ito na isang instrumental. Win ka no. Tuloy-tuloy latan. Win ka no DJ Marvin. Okay na, no? Tumakter kayo ano ulitin. Nabutin na. Thank you for sending 200. Okay, another instrumental bounce by DJ Marvin.
Nabitin naman eh. Nabitin, okay. Madam Dama ulit. Ayan, may kanta kayo Apo Tibalse. Pulipol, Madam Dama. Ano yung requested song ni Mami Tita Ban? Non-stop cha-cha. Tapos boogie ka, no? Tapos swing. Apo, nagatado Tapos budot ka, no? Oo! Sa nag-request po ng non-stop cha-cha, kailangan sumayaw tayong lahat, ha? Oo. Ulitin mo, Apo. Libre lang tayo request dito isang wanan, basta kaya may nga tugtugin kina kantain. Awan, Apo, tibayad na mapad kayo lang, Apo, dito isang wanan. Okay, para po sa nag-request ng non-stop cha-cha. Another chance to sum up. Sabi na po, When Marie start to play, dance with me, make me sway. Like a lady on the Manchester, hold me close, thrill me more. Now if I were telling you the praise, there with me, the way with me. When does you have the way with me, the way with me, to stay with me. I was at first sleeping on the floor, but you my eyes really see only you. How do you have that cocky connection? When you say I come with me, I can hear the
Apo, si Chacha nga requested yun. But this time, sa nag-request naman po ng Budots na sayaw. Oh, yan. Dito po sa harapan yan. Oo, salain tayo, Apo, Ate Budots. Okay, go! Ayan, maraming salamat po sa nag-request ng Budots. This time po, magbibigay po kami ng Balse Polipol para sa inyong lahat, para hindi po kayo mabitin. Dire-diretso na po ito dahil okay, makakasama nyo pa din po kami. Plus 1 hour tayo ngayong gabi dahil madami pa tayo. Welcome again to Meraki Garden. Yes, and this time, magbibigay po kami ng non-stop Balse Polipol.
Sa lahat po ng mga gustong sumayaw, babalin tayo apo mapandat itating dahil itong Balsa Polipol ay dance for all. Sumala apo ti Mahiling. Sing-sing ka Pasan yung namin ang maayat sakit yung awang sakit ka Playboy ay kalsada Inamanilaw ka na kita Nasasakit ka sa salita Nagkakaya ng tuok ka Kaya tuket ng luwa Inamanilaw ka na kita Nasasakit ka sa salita Nagkakaya ng tuok ka No problem. Kasi ayaw kumanong tayo ka Diyak maikarin Taatan ang tagitwa Uray mo sa wet Ang nakitungkot Ay lapat ka Taamak na kang agaw ka Uray mo ikarin Amin abit ituwe Uray mo ikarin Ay naaksing-sing ka Pasan yung namin, magulong na ayaw sakit, awag dagan ka, playboy ay kalsada. Di na manilaw ka na kita, nasasakit na sa salita, ikaw kayo ng tuong ka, kaya dukat na luwa. Di na manilaw ka na kita, nasasakit na sa salita, kaya kayo ng tuong ka, Di ba manilaw ka na kita Nasasakit na sa salita Kaya kaya nagtutok ka Kaya tukat na luwa Di ba manilaw ka na kita Nasasakit na sa salita Kaya kaya nagtutok ka Di ba Dahil sa mga Balsa sa mga puluhan, Mr. Love. Tell me this is enough Will I find you tomorrow Do your best is enough I'll go anything till then Don't you know Mr. Love I can take all this sorrow So if you have the time, will you be mine once again? Please, please, Mr. Love, where is the boy that I'm dreaming of? Please, Mr. Love, bring back my soul. Yesterday was so fine when you walking beside me. Then you said to me, telling me what time. But you left me last night, my heart broke beside me. I was feeling so sad that I
Isang mapagkabiyan, oray na ito'y mata. Isang mapaatas, mangliliwat ko'y paungga. Isang abit sa wena, at ang isang makadura. At ang isang alay, awet na ka. Isip pa pa gusto ka. Uray at daan ang kanyang arig. Uray pa'y doon ang pupuntuhan. Uray pa'y doon ang papasanudan. Luwas man natin na mamampayan. Umisip ka pang diyan ko. Lawawat na ang naglibarukong ko. Takisip ko, isang mga iayan. Ito'y pumasok na tuwang tilindong. Isang mapagkabiyan, umaray na ito'y mata. Isang mataas, maliliwat ko'y kaungga. Isang abit sa wena, at ang isang makadura. At ang isang awet na ka, isip pa pa gusto ka. Uray at daan ang kanyang alig. Uray pa'y doon ang pupunta. Uray pa'y doon ang papasanudan. Luwas man nakrik ng mapapayan. Isip naman diyan ko. Lawawat ka ang tibalong ko. At isip ko, isang mga iayan. Ito'y puso ng tuwang tilindong. Isip ka man diyan ko. Lawawat ka ang tibalong ko. At isip ko, isang mga iayan. Ito'y puso ng tuwang tilindong. Rebel Bounce song. Tira Bounce. Kaya ang pagkasarap ay sige mapirma. Kaya ko nito at siya'y simulaan. Haluan na marunong parang ay siyang tunayang asawa. Pinagtutan agad ribar na. Ako mga duwing mo, hindi ba kaya maawis ko ang chismosa? Doon agawin ako, katulog kong pagkinuhan mo. Ang palit-palit ko, atas kaluyong, ikikinig kay tuwing bago.
Babylon daw po, sabi ng ating viewers. Ayan, yung nag-request po ng 16 candles, pasensya na po dahil hindi po namin kayang i-play yan. Ayan, kung gusto nyo pong palitan yung request nyo, ayan, pwede po. Ayan, meron pang request dito from Facebook page viewers ng Meraki Garden. Ayan, Babylon. Ayan, sumayo po ang lahat. Ayan, yung nag-request po sa, Facebook page viewers ng Meraki Garden. Ayan, pagbigyan din natin yung mga viewers natin sa Meraki Garden ng Facebook.
Ayan, may isa pa nga request. Yellow Rose. Ayan. Good morning at ingat po kayo. God bless po. See you again tomorrow po. Hello, Ma'am Gina. Hello, Ma'am Jose.
Remember when those neon lights shine down, nothing more shine on you, Kentucky girl. I swear I love you by the moon above you. How bright it's shining in your
The first sin was the church in the altar, where we claim each other with tears of joy we cry. Our friends who wish us luck, them forever, as we walk from the church side by side.
nabitin kayo ulit. Oo, yan na po yung medley natin ng double step. Maraming salamat po sa mga sumayaw. And kas ko nakaroon apoy natin makatkadwa na kami lang itilasod nga 2 oras. Pero nag-extend po tayo. Kaya naman, this time, magbibigay na po kami ng medley last song. Oo, medley last song para sa inyong lahat. Sa lahat po na mga gustong sayawin itong kantang ito, pwede po nating sayawin. Okay, ito na po yung aming last song para sa inyong lahat. Sabay lang ko na nakabago kami ako sa labas na ragragsak. Liw-liwagan na kayo ang amin. Oo. Abangan po ulit kami bukas dito sa Meraki Garden sa oras ng alas 6 hanggang alas 8 ng gabi. At ayan po, Agilaso may sagsagot na ngayon iti. Real di Ilocano. First, I was afraid, I was petrified. You're taken out, can never leave without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you know. And I grew strong, and I learned how to get along. And now you're back. Come out of face. Don't turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Look, you wanna try to hurt me with the vibe, but I got one more. You think I hate on the down, I won't survive. Oh, I know I feel
salamat po. And may humirit daw DJ Marvin. Last song na. Dahil 100 plus daw silang pumunta dito. Ayan, last song na po. Okay, para po sa lahat dito. And kila ma'am na nag-request. Kung sino po yung may gustong makisayaw, pwede din po. Uncle Berting daw. Last song. Hirit ni ma'am. Ayan, para po sa nag-request na Uncle Berting, nandito po sa ating harapan yung original po na nag-interpret ng kantang Uncle Berting. Siya po talaga yan. Okay. Sabihin nga na po, one. Uncle Berting. Ne. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, mi. Ayan. Sabihin nga na po, one. Uncle Berting. Nagagay,
At ako yung requested song yung sabi nyo na puluhan. Uncle's birthday. Kasama niya ang birthday. Kasi bakit na manakilin dito? Ay, oo. Ayan, kas ko namin hapo makagkadwada kami lang hapo iti lasod nga mga oras. Kaya naman, dito na po nag-e-end ang aming show ngayong gabi. Abangan po ulit kami bukas dito sa Meraki Garden ito oras hapo iti alas 6, saging gana alas 8. Iti rabi. Kasabi na ko ma, nakabati kami di sa kapasita. Ragragsak, liw-liwa ka na kayo ang amin nga sa kapada. Once again, we are the Real the Ilocano. Oh, tapay bonus track. Ay, ang dami pa rin sumasayaw. Sabi ko, wala, dinulog kasi yung madaktan niya. Sabi, papapicture sa kanila. Sa akin wala. Sa kanyang pat. Ayan guys, tapos na rin kami. Salamat sa mga nanood. And thanks to our Gusto Red Moen for sending a 200 stars. Torororo, torororo. Ayan, salamat sa mga nanood. Kay Aliyah yata? iPhone? Kay Aliyah. Maka-Facebook.
Ikwak lang dito. Ah? Dangaw. Nang pakigim man. Ibigyo-bigyo lang ilang. Ikwak na din yung 1 hour. Ay, sabi niya yung pinsan mo daw at igowa niya ang nagpagpilay sa akin. Dito ka, kasama niya lang yung nagpagpilay sa akin. Ah? Oo. Kanta na ako, merenda niyo. May kasama mo? Oh. Naklabis ba lang? Facebook. Jai. Bisa kana na sa. Yung bagay natin eh. Oh, kita ada imapun kita. Nakad-ado dyan, anak ng isbo. Nakad-ado. Nakad-ado. Di, kurang pay. Kurang pay. Kurang pay. 2 minutes pay. 2 minutes. Ay, sus talaga. Tinatanggihan na ako mag-picture. Nag-charge na ko doon. Harap naka 17 pesos na. Puro na lang ako kasi may sa pamang picture. Sinasang na yung cellphone ko. Hindi ka pala ito masih ko. Ay, hindi ko sana gawin na
Ala, kapoy lagi kita duwan ni. Kapan ni Miss Bo? Haka rumah kais boy gaya tak dutik kwa. Cellphone na. Apa tayo? Video na pasin. Hanggang sasama sa amin si Juan. Wing ka na, Owen. Kristal! Kristal! Yung resto. Uncle, mabalik pagkitid na takin ni Ante atin. Ang gusto na mabiro ka na ba ng 5G, baba? Napang ano ng Miss Bo? Ha? Sige, sige, Owen. Abulik lang nga dito yung resto. Owen, Owen. Kano? Kuya Tan, ang bastos ni Jinping niya, ni Jasper. Sabi niya, may ngongon ako makakanta, sabi niya. Ang gago na Jasper. Ando na sila. Dito, asan yung ano ko, yung bag ko? Wala doon sa sasakyan, ah. Paano ka gawin? Bye-bye. Tapunta ako. Owen, di resto barda. Kapan na mau yang harutin?
Hindi na. Ipapanawan na tayo nito. Oh. Ah? Nagpapanawan na tayo nito. Nagpapanawan na tayo nito. Ada kan. Ni Aliyah po umalis ng road? Wait, apabulin lagi ko na ina.